Oh, Annaline, ang tanga-tanga mo talaga kahit kailan. Singhal ni Tyra sa kaibigan nitong si Annaline na umiiyak habang nilalagok ang biniling beer sa kanto. Pumunta kasi agad ito sa kaibigan ng malamang ninakawan lang siya ng boyfriend nito at iniwan sa ere. Ilang beses na bakit ang sinabihan naman luloko yung boyfriend mo? Hindi ka naman nakikinig at tinatanggap mo lang ulit. Gosh! Teacher ka pa naman, Anna. But you're so dumb when it comes to love. Dagdag ni Tyra habang gigil na sinesermonan ang matalik na kaibigan. Mahal ko eh. Anong mahal? Mahal mo pa din yung mokong na yun? Wake up, Annaline! Wake up! You're not a kid anymore. Hindi siya worth it at bagay sa isang desenteng babaeng katumulad mo. Yung walang iyang yun, makakatikim talaga sa akin yun pag nakita ko yun. Teka, akin na yan. Reklamo ni Annalie nang biglang kunin ni Tyra ang beer sa mga kamay niya at nilagok yun. Hay! Pati ako, nasistress ako sa'yo. You know what? Mas mabuti pa yung first love mo eh. Kasi... Hindi na natapos ni Tyran sasabihin nang biglang ibagsak ni Annalie ng bote ng beer sa lamesa na naglikha ng ingay. Don't you dare mention his name again, Tyra. Don't you dare mention every single details about him. Mahinahon, ngunit nagbabantang tono ni Annalyn sa kaibigan. Fine, whatever. Basta, huwag ka nang bumalik dyan sa walang hiyang ex mo na yan. Sa susunod na makita ko pa yan at magpaloko ka na naman, hindi talaga ako magdadalawang isip na sapakin ko yan. Whatever, Tyra. Oh, anong plano mo ngayon? I don't know. Sa ngayon? Ayoko muna siyang makita o makausap man lang. How can you ever avoid him when he's also a teacher in the same school where you're working, Annaline? ang tanong ni Tyra sa bigong kaibigan. Wait, teacher siya hindi ba? Tama ba ako? Oo, advisory niya yung grade 12. Sagot ni Annalyn sa baylagok ng alak. Aha! Tara! Samahan mo ko! Dali! Ano ba? Aray naman, Tyra! Ano ba? Ba't bigla-bigla kang nanghihila? Nakakainis naman eh. Matatapon yung biro. Reklamo ni Annalyn at hinampas ng mahina sa braso ang kaibigan na nakatayo sa harapan at nakatingin ng masama sa kanya. Saan ka ba kasi pupunta? Ayokong lumabas sa police station. Erereklamo ko yung magnanakaw mong ex-boyfriend. Lumabas ng bahay si Tyra at naiwan namang nakatulala si Annalyn sa loob. Ilang segundo pa bago pumasok sa kokote niya, ang balak na gawin ng matalik na kaibigan. Dali-dali itong tumayo at tumakbong lumabas sa pinto upang pigilan si Tyra, ngunit hindi niya ito mahagilap. Umuusbong ang kakaunting kaba sa puso ni Annaline nang makitang bukas ang gate ng bahay. Hindi agad ito nagdalawang isip na lumabas at habuli ng kaibigan. Hindi pa man siya nakakalayo sa bahay ni Tyra. Narinig niya na ang matinis na boses nito at tinig ng isang lalaki na mukhang sinasaktan. Laking gulat na lamang nito nang makitang hawak-hawak ng kaibigang si Tyra, ang ex-boyfriend nitong ng scam sa kanya hayop kang manyakis ka? Una pa lang talaga eh. Alam kong hindi ka seryoso sa kaibigan ko. Pero hinayaan kita kasi masaya siya sa'yo. Pero walang yaka? Wala kang kasing sama? Kagaya ni Lucifer? Aray, aray, ano ba? Tama na. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Pakawalan mo ko. Aray, ang sakit ah. Pinapalo-palo at sinasampal nito ang lalaking hiyaw ng hiyaw dahil sa sakit dali-dali itong lumapit upang awatin ang kaibigan sa ginagawa nito. Tyra, stop it! Gosh! Mapapatay mo siya eh. Awat nito. Inilayo niya ang kaibigang nagpupuyo sa galit at nagpupumilit pang lumapit sa lalaking nakahiga na sa kalsada. I don't care, Anneline, He deserve it. Walang yung lalaki yan. Matagal na ako nagpipigil sa kanya, ha? bumangon naman si Vincent at masamang tiningnan si Tyra. Ano? Ha? Lalaban ka pa? Tara, akala mo uurungan kitang walang hiya ka? Kalaki-laki mong tao, tapos magdanako ka? Manlolokop ka pa ng hayop ka? Tapos teacher ka pa naman? Nagsukatan ng tingin ng dalawa. Hoy, ikaw babae, magdahan-dahan ka sa sinasabi mo. Wala kang pruweba na ginawa ko yun. Kung hindi ide-demanda kita. Ikaw na nga'tong tong loko, nagnakaw. Ikaw pa yung may ganang magdemanda? Ang yabang mo ha. Halika dito. Sige, magsubukan tayong dalawa. Pwede ba tumigil na kayo? Naririndi na ako sa inyong dalawa. Tyra, please, tama na. Ayoko'ng umabot pa sa demandahan to. Pagsusumamo ni Annalyn sa kaibigan. What? Pero Annalie, nilakawan ka niya. Gosh, buksan mo nga yung isip mo. Maliit na halaga lang naman yun. At saka, I don't want to ruin my name. Sa'yo nga ba? O sa kanya? OMG, I can't believe this. And you? Tawag ni Analin sa ex-boyfriend na matamang nakatingin sa kanya. I don't want to see your face again. Nasusuka ako, di ako makahinga. Allergic yata ako sa'yo. Umalis ka na at lumayo. Yung di na kita makikita ulit. Dagdag pa niya. What's the sudden change, Annalyn? Kahapon parang nagmamakaawa ka pang balikan kita. And now, pinapalayas mo na ako? Natatawa namang sa ni Vincent. Tumayo at lumapit si Vincent kay Annalyn at hinawakan ka ng pisingin nito. Are you already moved on? Bitawan mo nga ako. Ano ba? Pagpupumiglas nito, masamang tingin naman ang ipinukol ni Annelin sa dating kasintahan. Don't you dare touch my face, Vincent! Nagmamakaawang wika ni Annalyn. Let's go, Tyra! Hayaan mo na yung buwisit na yan! Nauna nang tumalikod at umalis si Annalyn na nagbabadya ang luha sa mga mata. Aaminin niyang, hindi niya pa rin kayang makaharap ang lalaking minahal. Sumunod naman agad si Tyra sa kaibigan at naabutan niya itong umiinom na naman ng alak sa loob ng bahay. Lumapit ito sa kaibigan at niyakap ito. Humahagulgol ng malakas si Annalyn dahil sa ginawa ng kaibigan. I'm sorry if naranasan mo ito, Anna. You don't deserve him. Heal yourself and move on. I will help you. Tandaan mo, nandito lang ako, okay? Pang-aalo nito kay Annalyn. Iniharap niya sa kanyang kaibigan at inayos ang buhok na nakatakip sa mukha nito. Pinunasan niya din ang luhang nagbabadya sa mukha ng kaibigan. Pwede bang wag mo nang iyakan yung lalaking yon, Annalyn? He doesn't deserve it. I'm sorry. I just can't help it. It's okay. Ayusin mo na yung sarili mo at may klase ka pa bukas. Malapit ng maggabi, oh. Teka, kung dito ka nalang kaya matulog, tanong nito kay Annalyn. Wag na, madami pa akong gagawin eh. Pakikuha na lang ng gamit ko sa kwarto mo, Tay. Please? Fine. Hintayin mo ako dito, aayusin ko lang yung mga gamit mo. Tumayo si Tyra at pumasok sa kwarto niya upang kunin ang mga gamit ni Annalyn. Nang maayos na ito ay lumabas ito kaagad at nadat nang nakatulala ang kaibigan. Naawa siya sa lagay nito dahil naiwan na naman ulit ang matalik na kaibigan niya. Here! Abot niya sa bag ng makalapit ito. Thank you, Tyra. You're really the best. Thank you for always being there for me. Sincerong saad ni Annalyn. You're always welcome, my friend. Hindi ka naman na iba sa akin. Para na nga tayong magkapatid, di ba? Ang sama-sama ako naman kung iiwan lang kita sa ere dahil sa may problema ka, hindi ba? Mahabang wika nito. Niyakap ng mahigpit ni Annalyn si Tyra dahil sa matinding tuwa at pagpapasalamat sa kaibigan. I have to go. Thank you, Thay. Pamamaalam nito. Call me if you got home, okay? Mag-iingat ka. I will, babe. Bye. Nang makaalis na si Annalyn sa bahay ng kaibigang si Tyra, ay pumara ito na kaagad ng tricycle upang maihatid siya sa apartment na tinitirhan niya na nasa kabilang kanto lamang. Bago pa nakarating sa apartment na tinitirhan niya, ay madadaanan muna nilang isang parke na kung saan sila kadalasang nakatambay ng dating kanobyo. Nakaramdam na naman siya ng kirot dahil sa naisip niya kung kaya't iwinaksi niya ito at nag-focus na lang sa daan. Nagbayad kaagad si Annalyn sa driver ng makababa at malaki ang pagtataka nito nang makita ang isang nakaparadang truck na may lamang mga gamit sa harapan ng bahay. Pagkapasok sa main door ng apartment na tinitirhan niya, ay nakasalubong niya ang landlady ng bahay na may bitbit -bit na mga karton ng gamit. Ngumiti ito nang makita si Annalyn, kapapasok lang. Andito ka na pala, Lynn. May merienda pala ako na binili kanina. Paborito mo din yon. Nasa kusina. Ikaw na lang kumuha ha? Para kanina yan, Ate Wilma. Bakit may nakaparadang truck na may mga kargang gamit sa labas? Nagtatakang tanong nito. Ah, naalala mo yung sinabi ko sa yong katapat na kwarto mo? Yung ginagamit ng pamangkin ko? Hindi na kasi yun babalik dito. Kasi pupunta na siya ng abroad. Kaya napagdesisyonan kong ipaupa na lang sa iba yung kwarto na yon. Tsaka mga gamit niya yung inaayos ko ngayon. Ipapadala ko pabalik sa probinsya namin. Andun kasi ang mga magulang niya na mga kapatid ko naman. Mahabang ditanya nito. Ah, ganun po ba? Ah, sige po. Ihatin eh, niyo na po yun doon. Mukhang mabigat eh. Bababa na lang po ako pag katapos kong magbihes. Tanging tango na lamang ang itinugo ni Wilma kay Annalyn at numerecho na ito sa labas umakyat naman sa ikalawang palapag si Annalyn. Malaki ang bahay na ito. May sampung kwarto kasama na doon ang kwarto ni Wilma na nasa unang palapag lamang. Sinauna ang estilo ng bahay. Iisa lang ang kusina at sa sala, ngunit may kanya-kanyang CR sa bawat silid. Pagkapasok ni Annalyn sa kwarto niya ay humilata ito kaagad. Hanggang ngayon, hindi niya pa rin alam ang gagawin niya kapag nakasalamuhan niya ang dating kasintahan. Aaminin niyang kahit ginawan siya nito ng masama, ay hindi niya gustong mapahamak ito dahil alam niyang ito lamang ang bumubuhay sa may sakit na ina at pamangkin na bata pa. Bakit ba sa ganitong paraan tayo natapos? Malungkot na bulong nito sa hangin. Ang akala ko, you're already the one. Dagdag pa nito. Ilang sandali pa ang tinagal nito sa kakaisip ng biglang nagring ang phone niya. Isang unregistered number ang nag-flash sa screen. Nang akmang sasagutin niya na ay bigla itong namatay. Kaya't walang bahala niya na lamang iyon dahil baka na wrong call lang. Kasi di rin naman niya nakikilala ang numero. Tumayo na lang ito at nagbihis. Iniwan ang cellphone niya na nakacharge bago tuluyang lumabas ng kwarto at bumaba. Nadatnan niyang may pinipirmahan si Wilma sa sala at iniabot ito sa lalaking nakaunuporme na nakatayo sa harap nito. Salamat Eric ha, ikaw nang bahala dyan. Paalala nito habang tinatapik ang balikat ng binatang kausa. Huwag kang magalala ate Wilma, ako nang bahala. Umalis ka agad ang lalaki pagkatapos magpaalam nito nang tumalikod si Wilma ay nakita niyang nakamasid sa kanya si Annalyn. Oh, at ka na pala. Tara sa kusina. Umupo si Annalyn sa isang upuan at pinagmasdan lamang si Wilma na inaayos ang pagkain binili. Saan ka ba kasi nanggaling? Dapat kanina pa tong merienda eh. Maghahapuna na kaya. Nasa school ka lang ba? Ah, hindi. I was just wandering around mapaklang sagot ni Annalyn. Pansin ko lang ang tamlay mo ngayon. Ikaw na bata ka, alagaan mo yung sarili mo. Inaalagaan ko naman, Ate Wilma. O, oh, asa ng alaga dyan? Mukha kang inanaka ng bente tapos iniwan naman ng nobyo. Mapait na napangiti si Annalyn sa kanyang narinig. Hindi po ako inanaka ng nobyo. Iniwan? Oo. Bulong nito sa kanyang sarili. Okay, ito. Ubusin mo na. Nang magkakulay din yung mukha mo. Binili ko talaga yan para sa'yo kasi ilang araw ka nalang wala sa wisyo. Kaya para naman magkagana ka, o oh, ayan, kainin mo yan. Natawa naman ito sa tinura ng kasama. By the way, asan sila, lili? Hindi pa ba sila dumarating? Tanong nito sa hindi pa nakikitang nakilalang kaibigan sa bahay na yun. Umalis siya kanina eh. Nakita kong sinunduhan siya ng boyfriend yata. Ah, ganun po ba? Habang kumakain si Analine, ay pinagmamasdan niya ang bawat galaw ni Wilma. Habang naghuhugas ito. Hanggang ngayon ay nagtataka pa din ito kung bakit wala itong nadadala o naipapakilala sa kanila. Kahit naman kasi hindi sabihin ng iba, alam niyang madami pa ding nahuhumaling sa matandang dalaga na si Wilma. Alam nyo, Ate Wilma, maganda ka. Tsaka makinis. Mas lalong mabait at masipag. Pero bakit hindi ka pa nag-aasawa? I mean, in our generation, ang mga ganyang muka, ang madaming tagahanga, hindi ba? Napahinto sa paghuhugas ng pinggan si Wilma. Dahil sa bigla ang tanong na to ni Annalyn. Sa totoo, Annalyn, 37 pa lang ako. Ang bata pa, hindi ba? Nagkaroon din naman ako ng boyfriend noon at hindi lang isa. Pero kahit sa ang dami kong naging karelasyon noon, ilang breakups, may isang tao na hanggang ngayon hindi hindi ko pa din talaga makalimutan. Kwento nito. Sino po sa mga ex niyo? Natatawang tanong ni Annalyn. Yung first love ko. Ang salitang yon ang nagpatigil kay Annalyn. Walang ibang pumasok sa isip niya kundi ang unang lalaking minahal ng husto na kahit pabalik-balik ta rin ang mundo ay hinding-hindi pa din mawala sa puso at isip niya. Um, why him? Dahil ba sa our first love is our greatest love? Tanong niya. Ngunit tawa lamang ang isinukli ni Wilma sa kanya. Lynn, hindi porket first love sila ay sila na din ang greatest love. Naka-depende yun sa tao. Sa akin naman, yung first love ko, yung greatest love ko. Malalaman mo lang naman kapag greatest love mo yung isang tao kung kahit gaano pa katagal na hindi kayo nag-uusap, wala kayong communication sa isa't isa, at mas lalo ng kahit may iba ka ng kasama, ay may puwang pa din siya dyan. Turo nito sa bandang puso ni Annalyn na siya namang ikinahinto ng dalaga. Alam mo yun, yung tipong kahit may iba ka ng kasama at mahal, may natitira pa din siyang parte dyan sa buhay mo. Yung kahit ilang buwan o taon na, na nakakalipas, siya pa din ang naiisip mo. Yan ang greatest love para sa akin. Mahabang litanya nito. Dahil sa sinabi niya ay may pumasok sa isip ng dalaga. Ang isang taong kahit kailan ay kinakamuhian niya. Taong isinusumpa niya hanggang ngayon ngunit siya rin ang taong pinakamamahal nito. Aminin niyang ilang lalaki na ang dumaan noong naghiwalay sila. Pero sa lahat ng mga lalaking yon, walang ibang makakapantay sa ginawa niya sa dalagitang ito at higit sa lahat ay sa sakit na ibinigay nito sa kanya. Kung sana lang, kung sana lang talaga di ko nalaman ang lahat sa araw na yon. Kung sana lang di ako umalis nung araw na yon hindi sana yun mangyayari. Mahinang sambit ng dalaga. Flashbacks O siya, mauna na ako sa inyo, Lily, ha? Nagmamadali kasi ako, eh. Dali-daling niligpit ni Annalie ng kanyang gamit pagkatapos nitong magpaalam sa kaibigang si Lily. At umalis ng apartment upang makipagkita kay Elton. Excited na itong makita siya at ibalitang natanggap ito sa trabaho. Higit tatlong taon na siyang kasintahan ni Elton. First year college sila nang nagkakilala. Naging magkaibigan at kalaunan na ay naging magkasintahan noong nasa second year college na sila. At first, it all went well. Parehong masaya at kontento sa isa't isa. Malapit na siya sa tagpuan nilang dalawa. Hindi na ito mapakali na masabi sa kasintahan ang magandang balita at ibigay ang regalong binili nito para sa third anniversary nila. Nang makababa sa taxi na sinakyan niya, ay natanaw na niya kaagad ang malawak na dagat kahit nasa gilid pa ito ng daan. Pumunta ito sa malaking puno at umupo sa ilalim noon. Alas 4 na ng hapon at malapit ng lumubog ang araw tiningnan nito ang huling minsahi ni Elton at papunta na daw ito sa tagpuan nilang dalawa. Sa wakas, unti-unti nang natupad ang mga plano nila sa buhay. Nagtatrabaho siya ngayon sa kumpanya nila para mas matutunan pa nito ang pagpapatakbo kung sakaling ilipat na sa kanya ang pangalan nun. Napapikit ito sa lamig ng hangin na humahaplos sa mukha nito. Ito talaga ang paboritong lugar ng dalawa dahil maliban sa tahimik ay sariwa pa ang hangin. Napatingin ulit siya sa cellphone niya dahil mag-iisang oras na ay hindi pa din dumadating si Elton. Hanggang ngayon, wala pa din itong reply sa kanya. Maliban sa text nito na papunta na siya dahil may sasabihin din daw siyang importante. Nagiging kulay kahel na ang langit nagsisili para na din pabalik sa mga tirahan nila ang mga ibon. Mas lumalamig ang simoy ng hangin sa dalampasigan at lumalakas ang hampas ng alon. Alas 5.30 na ngunit wala pa din si Elton. Nagsimula ng mag-alala at mag-isip si Annalyn kung ano ang nangyari sa kanya. Ngayon lang siya natagalan ng ganito. Palagi siyang nauuna sa tagpuan nila at kung hindi ay wala pang limang minuto ay nakarating na rin yun. Biglang naisip ng dalaga. Nawala na ang kaninang iting nakakabit sa labi nito. Titingnan niya pa sana ang oras sa cellphone nang hindi niya ito ma-open. Lowbat na pala. Nang tingnan niya ang rest watch ay alas sa isna. Nilalamon na Nilala ng dilim ang kaninang nagbibigay ng liwanag sa kanya. Unti-unti na din itong nangihina nang hihinayang at nasasaktan. Nasa na siya? Ilang oras nang nakakalipas. Hindi siya ganito. Kahit kailan hindi niya to ginawa sa akin. Kahit kailan hindi niya ginawa ng hindi ako siputin sa tagpuan namin. Lalo na at may usapan kami. May nagawa ba akong masama? May nangyari ba? Ngunit wala akong maalalang nagkasagutan o nag-away kami. Nag-text pa siya na pupunta na dahil may sasabihin daw siyang importante. Hindi niya pa ginawa ang ganitong bagay sa akin noon. Mahabang ditanya ng dalaga. Dahan-dahan itong tumayo sa kinauupuan. Kahit na wala na itong makita dahil sa dilim. Tanging ang ilaw lamang sa poste ang nagbibigay liwanag sa daan. At ang waiting shed na medyo may kalayuan. Nilingon niya muli sa isang saglitang lugar kung saan siya kanina kahit na walang maani ang tunog lang ng paghampas ng alo ng naririnig niya. Mabigat ang loob niya papalayo sa lugar na iyon. Sobrang bigat. Pagkadating niya sa waiting shed, ay siya pagdating ng isang taxi. Pinaran niya ito kaagad at pumasok sa loob. Nakatingin lang ito sa bintana ng sasakyan at nakatulala. Isang tanong lang ang pabalik-balik na sinasabi ng isip niya. Bakit hindi ako sinipot? Bakit madaming bumabagabag sa kanya? Ngunit higit na siya doon. Napabalik ito sa ulirat nang nagtanong ng address ang driver. Ibinigay nito sa kanyang lokasyon at humilig ulit sa bintana. Habang nakatanaw doon, malapit na sila sa apartment ng sa hindi inaasahan ay nakita niya ang isang tao. Ang boyfriend niya na nakatayo sa park kung saan sila tumatambay kapag pumupunta ito sa kanya. Dali-dali itong nagbayad kay manong driver at bumaba ng sasakyan. Bakit siya nandito? Namali ba ako ng text kaya siya dito pumunta? Habang papalapit ito sa kanya, ay naaninag niyang hindi pala nag-iisa ang taong hinahanap niya ang kaninang patakbong lakad na ginawa niya ay unti-unting humina hanggang sa tumigil ito. Nagtago ito sa likod ng puno na nasa likuran lang ni Elton at ng babaeng kasama niya. Nang babaeng kausap niya na walang iba kundi si Shanna. Si Shanna na first love ni Elton. Si Shanna na pinakamamahal ng kasintahan niya. Si Shanna na tanging babaeng Nagparamdam sa kanya ng pangamba. Oo, insecure siya sa babaeng iyon. Sino ba naman ang hindi? Maganda ito, mayaman, at higit sa lahat. Kilala at tanggap ng magulang ni Elton. Sabihin mo na sa kanya ang totoo, Elton. Sabihin mo na na hindi na talaga kayo pwede. Humihikbing saan nito. Anong sasabihin? Kanino? Sa akin ba? Isip ng dalaga. na. you know that I can't do that. Mahinang sagot ni Elton. Mas lalong nagtaka si Annalyn sa pinag-uusapan ng dalawa. Hindi ko kayang sabihin kay Annalyn yun. At alam kong, alam kong alam mo yun. Ano naman kaya ang kailangan nitong malaman? You're being unfair, Elton. Talagang uunahin mo pa siya kaysa sa akin? Sa magiging anak mo? Sa magiging pamilya mo? Para namang nabingi si Annalyn sa narinig galing kay Shana. Anak? Pamilya? Magkakapamilya na sila? Paano? May nangyari sa kanila? Paano ko? Paano niya ako nagawang lukoy ng ganun? Kailan pa? Sunod-sunod na mga tanong ang pumasok sa isip ni Annaline dahil sa kanyang nasaksihan at sa kanyang narinig. Shana, hindi ko naman kayo iiwan at pababayaan, eh. Pangako. Just give me time, okay? Ayokong mabigla si Annaline. Kitang-kita niya kung paanong niya kapat kinabig nito si Shana papalapit sa kanya habang humihikbi ang babae ang puso ng dalagang lihim na nakikinig ay wasak na wasak sa narinig. Mas nadurog ng masaksihan nito kung paano dumikit ang mga labi nito sa isa't isa. Para itong sinampal ng ilang daang simento sa nasaksihan. Ipinulupot ng babae ang braso sa liig ni Elton at mas pinalalim pa ang halik. Nakita nito kung paanong pumikit si Elton at ninanamnam ang nalalasaang halik galing sa babae. Bago pa nila makita si Annalyn, ay umalis na ito at tumakbo papalayo sa lugar na yun. Bakit? Bakit niya nagawa sa akin yun? Paano niya nagawa sa akin yun? Akala ko ba ako lang? Binigay ko ang lahat-lahat sa kanya. Oo, hindi ako tanggap ng pamilya niya pero lumaban ako. Hindi ako sumuko dahil sabi niya, itakwil man ako ng iba Uiwan mo na ko ng iba pero iba siya. Hindi siya. Mananatili siya sa tabi ko. At siyang ang poprotekta sa akin para di ako masaktan. Pero bakit ngayon siya ang dahilan kung bakit durug na durug ako at sobrang nasasaktan? Napaupo na lang ito sa semento dahil sa panghihina. Para siyang sinaksak ng libu-libong kutsilyo sa nasaksihan. Bakit ganun kagulo ang tadhana para sa kanya? bakit kung kailan nagsisimula ng matupad ang pangarap nila doon, doon naman siya mawawala at mangyayari ang mga bagay na yon sa buhay niya. Nagkamali ako. Pangarap ko na lang pala yun. Dahil simula naman siguro sa una, iba ang pangarap niya, iba ang plano niya. Sa akin lang naman lahat ng galing yun eh. Ako lang naman ang nagsabi nun at wala nang iba. Kumbaga, Tagasang-ayon lang siya, tagasunod sa bawat sasabihin at mga gusto ko. Ngayon ko lang napagtagpitagpi lahat. Labis itong nasaktan at nawasak. Tumayo ito sa pagkakaupo sa malamig na simento at lumakan ulit. Pinilit niyang makarating sa apartment niya kahit hirap na hirap siya, kahit nanghihina siya. Hahakbang pa sana ito nang mahulog bigla ang cellphone niya. Pinulot niya ito kahit hindi niya masyadong maani nagkungsan kung saan iyon nahulog. Nang mahawakan ito ay tumayo siya kaagad. Hahakbang na sana siya ulit nang nagulat na lamang ito nang biglang lumiwanag ang daan sa kanan niya at isang matinis na ingay ang kanyang narinig. Isang sasakyan pala ang paparating sa kanya. Napangiti na lang ito ng mapait. Ito ba ang kapalaran ko? Ang sakit naman pagkatapos kong masaksihan ang pangyayaring yun sa kamatayan, din pala akong mauuwi. Tumingala siya sa itaas habang iniisip ang mga salitang yun. Tanging pagtama ng sasakyan sa katawan niya na lang ang kanyang naramdaman at paggulong niya sa kalsada. At sa mga sumunod na araw ay nagising na lamang ito na nakabenda at nakahiga, nahihirapang huminga. Nagising ito na parabang may malaking parte ng buhay niya ang nawala nabuhay siya sa hindi inaasahan nabuhay siya pero para na din siyang namatay dahil sa isang balitang natanggap niya na naman oo dapat masaya siya kasi nabuhay siya dapat magtiwang siya sa panibagong buhay niya nabuhay siya ngunit ngunit nawala naman ang magiging anak niya sa kasalukuyan Pagkapasok niya sa kwarto ay doon na bumuhos sa mga luhang kanina niya pa pinipigilan. Sobra siyang nasaktan. Hindi lang doble ang sakit na nararamdaman niya noong araw na yon kahit hanggang ngayon, kung hindi triple. Napag-alaman niyang may anak si Elton sa iba. Namatay ang anak nilang dalawa. At higit sa lahat ay kahit na ganun ang sitwasyon niya, ni hindi siya pinuntahan ni Elton at iniwan na lang siyang bigla sobrang sakit sobrang sakit maisip na pinakamalungkot at pinakamasakit na araw ko ay wala siya wala akong ibang kasama oo aaminin kong mahal ko pa siya sobra sobra pero kahit kailan 'yung pagmamahal na 'yon hindi mapapantayan ng galit ko sa kanya kinamumuhian ko siya Isinusumpa ko na sana bumalik sa kanila lahat ng sakit na nangyari sa akin. Sa isip ng dalaga. Tatlong taon na ang nakakalipas sa tangga ngayon ay tinutugis pa din siya ng pangyayaring iyon. Binabangungot pa din siya sa madilim na panahong iyon. Yung pangyayaring sobrang dilim. Nakakatakot. Yung taong naging dahilan upang makulong at maramdaman niya ang napakalaking takot sa buhay niya. How I wish na hindi ko na siya makita. Para saan pa? Niwala nga siya ng gabing yun. Ni hindi malang niya ako pinisita habang natutulog ako. Baka nga pati sa tungkol sa magiging anak sana namin hindi niya alam. Buong akala ko, iba siya. Ibang iba siya sa lahat pero hindi pala. Mas malala siya. Bakit sa kanya ko pa ibinigay lahat? Bakit siya pang pa lalaking minahal ko ng husto? kung sana lang may kapangyarihan ako na tingnan ang kinabukasan ginawa ko na. Nang mas maaga kong nalaman ang lahat at naprotektahan ko sana siya. Sambit ng talaga. Napahawak siya sa tiyan niya. Mas lalo siyang humagulgol kung paanong ibinalita sa kanya ng doktor na nakunan siya. Wala siyang kaalam-alam na buntis siya. Wala siyang kaalam-alam na nagdadalang tao siya noon. Dahil sa kapabayaan niya ay namatay ang anak niya. Dahil sa pagka-irresponsible niya, nadamay ang isang inosenteng supling. Lahat ng nangyari sa gabing iyon it leads to one person. Alam ng Panginoon kung gaano kita kinamumuhian, Elton. Huwag ka lang magpapakita sa akin dahil baka hindi ko mapigilan at magantihan kita sa lahat ng sakit na natanggap ko sa iyo pinunasan niya ang luha at tumayo. Kailangan niyang umalis at magliwaliw muna sa labas. Ayaw niya namang magmukmuk dahil sa nangyari. Naligo ito at nagbihis ng isang fitted dress. Naglagay din ito ng kolorete sa mukha niya. Kailangan niyang magmukhang mature ngayon kasi baka mapagkamala na naman itong minor de edad. Nang makontento ito sa mukha niya, ay sinimulan na niyang ayusin ang buhok niya. Busy ito sa pag-ayos ng biglang tumunog ang cellphone niya. Akmang sasagutin na sana niya ito nang bigla itong namatay. Napakunot ang noon ni Annaline nang makita ang isang unregistered number na naman sa missed calls niya. Sino na naman kaya ito? Ipagsasawalang bahala na sana niya ito nang mag-vibrate ang phone niya at nag-pop up doon ang isang message nagaling din sa unregistered number na tumatawag sa kanya. Hey bro, you better come to this bar. Ang sarap ng drinks nila kaysa sa sa ko dyan. I'll send you the address. Napakunot noo siya sa natanggap na text. Who the hell is this? Para ba sa akin tong messages na to? O na wrong send lang? Baka nga na wrong send lang. Sino bang nakakaalam sa plano ko kahit wala naman akong sinabihan? Napailig na lang ito at bumalik sa pag-aayos. Exactly 7 p.m. nang matapos ito sa ginagawang pag-aayos, she get her silver purse na nagmatch ang kulay sa damit ng suot niya. Nang makuntento sa ayos ay lumabas na ito ng kwarto. Pagkalabas nito ng apartment ay pumara ito agad ng taxi at sinabi ang adres na pupuntahan niya. Ilang minuto lang ang tinagal at nakarating na agad ito sa patutunguhan niya. Here, Manong. Keep the change. Bumaba ito kaagad sa taxi pagkatapos mag-abot ng bahayad. Nasa harapan na ito ngayon ng paborito niyang bar. Lightning Bolt Bar. Iyon ang pangalan ng bar na nakalagay sa taas nito. This is it. Tama ang desisyon ko. I need to chill at wag magmukmok at isipin ang lahat ng nangyari sa nakaraan. Pangungumbinsi niya sa sarili. Papasok na sana ito sa loob nang bigla itong makaramdam ng kaba. lang bahala na lang niya iyon at lumapit sa pinto. Ibinigay niya ang pass sa dalawang bouncer na nakabantay sa labas. Ngumiti muna ang mga ito bago ito pinagbuksan ng pinto. Enjoy your night, Miss Anna. Bati ng isa. Nginitaan niya muna ito bago pumasok. Sinalubong siya ng sandamakmak na tao sa loob Sobrang ingay. Ang daming neon lights na kahit kakapasok pa lang niya ay mahihilo na dahil sa kulay. Lumapit ito sa counter ng bar at umupo. Inilibot niya ang paningin sa dance floor. Nagbaba ka sakaling, may makitang kakilala ngunit wala. Ang aga natin ngayon, Miss Anna. Ngayon lang kita nakita ulit dito. Bati ni Jameson. Ang bartender ng bar na yun. Well, ganun talaga kapag busy, James. By the way, where is Eric? Kanina ko pa siya di nakikita ha. Tanong niya dito habang palingalinga pa din. Inabot ni Jameson sa kanya ang isang tikila na siya namang nilagok din niya kaagad. Absent yun. Masama daw ang pakaramdam niya eh. Kahapon pa nga yun eh. Higit isang buwan na din siyang hindi nakakabisita sa bar na yun. Bilang isang certified customer at kaibigan ng may-ari, ay kilala na siya sa bar na yon. Subalit hindi ng iba na mga baguhan lamang doon. Minsan pag andito siya at wala ang may-ari ay siya ang nagbabantay tuwing weekends lang. Nagpadagdag pa ito ng beer kay Jameson. Kailangan daw niya munang mag-chill at kalimutan ang lahat ng yon. Alam niyang hindi makakatulong sa kanya bilang isang baguhan na guro sa school na pinapasukan niya kung magpapa siya sa nakaraan niya. Buti na lang at kahit papaano ay nakakawala ng stress ang pagpunta at pagbabantay na din sa bar na yun. By the way, Miss Anna, hindi mo ba tatanggapin ang partnership na inaalok sa'yo ni Sir Vince? Need kasi talaga ng handler nitong resto bar. Kasi kapag wala ng ibang mapagkakatiwalaan si sir kundi ikaw. Saad ni Jameson. Pag-iisipan ko, James, baka sobrang maging busy na din ako sa school eh. Pero bibisita din naman ako dito lalo na kapag wala si Vince nang mat-check ko tong business niya. Nagpatayo pa kasi alam naman niyang busy siya sa company niya. Sabi niya kasi ito lang ang nagpapawala ng stress niya at ikaw din naman kaya Amos. Bagay na kayong dalawang magtulungan para mag-handle nito. Napatingin ito kay Jameson nang sabihin niya yon. Tama din naman ang lalaki lalo na't dagdag income din naman iyon para sa kanya. Excuse me ma'am. Umalis si Jameson sa harapan niya at inasikaso ang ibang customer. Tumingin ito sa mga taong nasa dance floor. Yung iba ay mga magbabarkadang nagsasayawan at nagsisiyahan. At may mga magjujowa din. Malaki din naman kasi itong bar na to. Resto sa umaga, bar naman sa gabi. Sikat pa sa divas at kilalang kilala. Sumagi sa isip ni Annalyn na what if tanggapin na lang niya ang inaalok na trabaho ni Vince? Napailing ito sa naisip. Tahimik siyang uminom ng beer nang biglang may tumabi sa kanya. Sa amoy pa lang ay alam niyang, lalaki ito. Ilang oras na din siyang nakaupo dito at umiinom at hindi niya alam kung may tama na ba siya o wala pa. Inasikaso ni Jameson ang lalaking nasa tabi niya. Hindi niya masyadong naririnig ang nasa paligid niya sa kadahilan ng may tama na talaga ito. One rum please. Napakunot ang noon ito sa narinig. Pamilyar ang boses na narinig niya ngunit di niya matandaan kung kaninong boses iyon. Yumuko siya sa counter dahil nakaramdam ito ng hilo ng bigla na lang may tumunog na cellphone. Akala niya sa kanya iyon kaya dumilat siya para sana hanapin ang cellphone niya. Kaso, ang tumunog na cellphone pala ay ang cellphone ng katabi niya. Pumikit na lang ito dahil mas nahihilo siya kapag idinilat niyang muli ang mga mata niya. Andito ako sa counter. Huwag mo na akong sundan. Gusto kong mapag-isa. Natawa si Annalyn sa sinabi ng katabi niya. Mapag-isa. Hello. Nasa bar ka and you're not alone. Nasa tabi mo kaya ako. In case lang nabulag ka. Sa isip lang naman niya. Natawa ito sa naiisip. Mukhang mas lasing yata itong isang to sa akin. No! Don't you dare tell that woman kung nasan tayo. Naintindihan mo ba ako? She's so annoying. Baka masaktan ko pa siya pag sumunod siya dito. Napakabastos naman pala nito. A guy hurting a lady? Annalyn feels strange. Bakit biglang bumilis ang tibok ng puso ko? Parang sasabog. At bakit parang pamilyar ang boses ng lalaking katabi ko? Kilala ko ba to? Iwinaksi ni Annalyn ang kaisa-isang taong pumasok sa isip niya nang ito ay kanyang maalala. Hindi, kaboses niya lang to. Nagiging praning na naman ako katulad nung una. Pilit na ikinukumbinse ang sarili. Ilang minuto ang nakalipas at tahimik ng muli ang katabi niya. Lasing na ba siya o umalis na siya? Sa isip lang ng dalaga. Tinawag ni Annalyn si Jameson at umorder ng isa pang beer habang nakayoko pa din. Shit! Napadami na yata ang iniinom ko. Reklamo niya nang makaramdam ng kirot. Lasing ka na yata, Miss Anna. Puna sa kanya ni Jameson. Tumawa na lang ito at umili. Naiinitan si Anna Lynn kaya eto ito. Inaalalayan na naman siya ni Jameson nang muntik na itong matumba. Tinawa na na lamang siya ni Anna Lynn at tumalikod ito sa kanya upang tingnan ang dagat ng mga taong sumasayaw. I want to dance, Annalyn said. Kinuha niya pantali sa loob ng purse na dala niya at itinali ang kanyang buhok. Nang tingnan niya ang refleksyon niya sa salamin, ay nagustuhan niya kaagad kung paanong kitang kitang ang expose niyang leeg. Gumigewang-gewang itong tumalikod sa counter at tinahak ang dance floor. Nang makarating sa gitna ay sumayaw kaagad ito Sumasabay ang katawan niya sa bawat ritmo ng kanta. Indak dito, indak doon, sayaw dito, sayaw doon. Kembot dito at kembot doon. Ilang minuto na siyang sumasayaw. Pumipikit pa habang ninanam namang musika. Nang maramdaman niyang may tao sa likuran niya at sinasayawan siya. Noong una ay hindi niya lang pinansin yun, ngunit nang mapansin niyang ang laswana ng ginagawa ng taong nasa likuran niya, ay hinarap niya na ito. Bago niya pamasampal ang lalaking malaki ang ngiti sa kanya, ay may humawak na ng kamay niya at kinaladkad siya pabalik sa counter. She saw Jameson wearing his worried face. I saw all of it, Miss Anna. I'm sorry kung inalis ko kayo don. Mapapatay ako ni boss niya ni. Eh. Bili niyang wag na wag kanyang hayaang uminom ng mag-isa. Ngunit pinagbigyan pa din kita ng alak mo kanina. Thank you, Jameson. Huwag ka nang mag-alala. Ako nang na bahalang magpapaliwanag kay Vince. Ngumiti ito sa kanya bago umupo ulit sa counter. Inabutan siya ni Jameson ng isang baso ng tubig na siyang ininom niya din naman. Tiningnan niya ang oras sa cellphone niya at mag-aalas gis na pala. Habang tahimik na nakaupo ay napabaling ito sa katabi niya na nakayuko sa counter ang dami na ding baso ng rum ang nasa harapan ng lalaki. Ang bilis naman niyang uminom. Pamilyar sa kanya ang amoy nito, ang likuran nito, at mas lalong ang boses niya. Ngunit ang iniisip niyang tao ay imposibleng andito ngayon. Para sa kanya, wala nang rason ng taong iyon upang bumalik pa sa lugar na ito. Dahil magkamatayan man, hinding-hindi niya pa din siya kayang makita o makausap man lang. Hindi niya alam na matagal na pala siyang nakatitig sa katabi niya nang bigla itong umangat ng tingin at timing na nakatitig pa ito sa kanya. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig sa nakita. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makahinga. Teka, lasing na ba ako? Kaya kung ano-ano na lang ang nakikita ko? Ang malaabong mapungay ng mga mata nito, ang matangos na ilong, ang mapupulang labi at makapal na kilay, Higit sa lahat ay ang malaanghel nitong muka, si Elton Sarmiento. Nakatingin lang din ito sa kanya at hindi kumukurap. Bumalik lahat ang masasakit na alaala kay Annalyn. Bakit? Bakit ngayon pa? Bakit kung kailan gusto ko mapag-isa, nandito naman ako? Sunod-sunod na tanong ni Annalyn sa sarili. Madami itong gustong itanong sa kanya, ngunit pinapangunahan siya ng galit. Ilang minuto na silang nagkakatitigan nang biglang may lumapit sa kanila. And there she saw his friend, Aries. Hey bro, get up! Bakit ba nandito ka? We're here to celebrate sa pagbabalik mo. Pero nagmumukmo ka na naman. Halika na at wag mo na munang isipin si... Teka, Adeline? Gulat na gulat itong napatingin sa kanya nang makitang nakatitig ang babae sa kanya. Shit! I don't know na nandito ka. Nice to see you again. Alin lang ang bati ni Aris sa kanya. So, I am not dreaming? Am I? He's in front of me? <sighs> Mahinang sambit nito sa sarili. Bago pa bumuhos ang lahat ng emosyon niya, ay tumayo na ito at kinuha ang purse niya para lumabas. Akmang tatalikod na sana siya nang bigla siyang pinigilan ng katabi niya. Oh, please. Annalyn, can we talk? Natawa si Annalyn sa tinanong ng lalaki. Binawi niya ang braso niya nang hindi nakaharap. Ayaw niyang matitigan pa ang lalaking yun. Hindi niya pa kaya. Aalis na sana ito. Nang hawakan na naman siya ulit nito sa braso. Pilit niya itong binabawi ngunit ayaw namang bitawan iyon ni Elton. Annalyn, please please hear me out. Mag-usap tayo. There's nothing to talk about between us, Elton. Bitawon mo na ako at nagmamakaawa ako sa'yo. No, I won't. Unless you face me at mag-usap tayo. Ang tigas! Ang kapal ng mukha mong sabihin yan. Akmang babawiin niya na ulit ang braso niya nang tumunog ang phone niya. Hinihintay nitong sagutin ni Elton ang telepono upang makaalis na siya. Ilang minuto pa ang itinagal niya at patuloy pa rin ang pagring ng phone nito. At nang lumuwag-luwag din ang hawak niya sa braso nito. Hindi na niya hinintay pang pakawalan niya ang tuluyan ng braso niya at binawi na niya ito kaagad. Rinig na rinig niya pa ang malulutong na mura nito habang kausap ang taong nasa telepono. Dali-daling lumabas sa lugar na iyon at nag-abang ng taxi si Annalyn. Naiinip na ito sa tagal kasi baka maabutan siya ng lalaking iyon kaya nagpa siya siyang maglakad papuntang kanto. Palingalinga ito sa likod habang lakad takmo ang ginagawa upang matakasan lamang si Elton. Nang makalayo na ng tuluyan sa bar ay umupo ito sa ilalim ng poste. Tinignan niya ang namumula niyang mga paa. Sumasakit na din ito dahil sa high heels na suot niya. Inalis niya na lang ito at nagpasyang magpapaana lamang habang lumalakad. Akmang maglalakad na sana ulit siya nang biglang isang itim na kotse ang pumarada sa kanyang harapan. Ang bilis ng kabog ng dibdib niya nang maaninag kung sino ang bumaba mula sa kotse yon. Walang iba, kundi ang taong kinamumuhian niya. Lumapit ito sa kanya at tumayo sa kanyang harapan. Ilang di pa lang ang layo nilang dalawa. Pinagpasalamat niya naman ito dahil hindi ito lumapit dahil kapag nahawakan niya ito ay siguradong matutumba siya sa panghihina. Ang laki na ng ipinagbago niya. Mas lumaki siya at mas maayos tingnan. Mukha itong disenteng tao. Masaya si Adeline kung saan siya ngayon pero kahit ganoon ay hindi pa din maalis noon ang lahat ng sakit na ibinigay ng lalaki sa kanya. Adeline, Mag-usap tayo, please. Pagsusumamo ni Elton. Humakbang ito papalapit sa kanya kaya naman umatras din ito. Kahit magsalita ay hindi niya na magawa. Nanginginig ito sa galit nang makita niya ito. Gusto niyang ibalik sa lalaking ito ang lahat-lahat na nangyari sa kanya noon. Gusto niya ring maramdaman nito iyon. Pwede ba umalis ka na lang ulit na parang bula. Huwag mo na akong istorbohin pa. Okay na sa akin yung huwag ka nang magpakita kahit kailan. Bilib pa rin si Annalyn sa sarili niya dahil kahit nanginginig ay hindi ito na utal. Please, kahit ilang minuto lang Annalyn, gusto lang kitang kamustahin. Kung ano nang nangyari sa'yo. Alam kong galit ka but please, hear me out. Datawa siya sa tinura nito nang Nag-iinsulto ka ba? Kung alam mo lang kung gaano kita kinamumuhian, Elton. Kung alam mo lang ang lahat ng pinagdaanan ko. Wala ka sanang mukhang maihaharap sa akin ngayon. Kung alam mo lang kung gaano mo ako dinurog noon. Kung anong hirap ang dinanas ko dahil, dahil lahat yun sa'yo. Kung alam mo lang kung gaano ko kagustong mawala ka sa buhay ko ng tuluyan. Kung alam mo lang kung gaano ko kagusto na mangyari sa'yo ang nangyari sa'kin. akin kaya kong pasalamatan ang taong gagawa ng mga bagay na mahihirapan ka. I would really love to see you suffer. Akmang tatalikuran na niya ito nang bigla na lang siya nitong hinila at kinabig papunta sa kanya at hindi niya inaasahan ang sunod nitong ginawa. Isang yakap ang sumalubong sa kanya. Para siyang ilang taong nagkaamnisya at ngayon ay bumalik bawat peraso ng memorya niyang nawala. I'm so sorry, Anna. Tatlong salita ngunit naging dahilan kung bakit tumulo ng sunod-sunod ang kanyang mga luha. Humagulgol siya habang yakap-yakap siya nito. Parang kahapon lang ang lahat ng nangyari, kahit ilang taon naman na ang nakalipas. Sariwa ang sakit. Ang bawat parte ng puso nagiging pera-peraso. Hinayaan siya nitong suntukin ng dibdib niya at magwala sa kanya ang tanging ginawa niya na lamang ay ang aluin siya. Ilang minuto silang ganun at nang tumahan ay binitawan siya nito. Pinaharap siya nito sa kanya at pinunasan ng mga luhang tumulo sa pisngi niya na hanggang ngayon ay umaagos pa din habang nakatingin siya dito. Hindi. Hindi ito tama. Hindi dapat ako nagpadala sa kanya. Dapat ko na siyang layuan. May pamilya na siya. May anak na siya at ayokong masakta ng bata. Annalyn, I'm really, really sorry for what happened few years ago. I'm sorry kung nawala ako. Sorry kung hindi na nito natapos ang sasabihin ng isang malutong na sampalang tumama sa mukha nito. Napayuko ito dahil sa ginawa ni Annalyn sa kanya. Your sorry is not enough for all the things I faced alone, Elton. Sorry? <laughs> Nagpapatawa ka ba? Umalis ka sa harapan ko at pulutin mo yung sorry mo na hindi ko kailangan. Mas maa-appreciate ko ang pag-alis mo sa harapan ko ngayon at di na magpakita kahit kailan. Hindi naman ito nakasagot sa sinabi niya. Yes, Elton. Eto na ako ngayon. Ang babaeng dinurog mo. Eto na ngayon. Tahimik siya nitong tinignan na siya namang ikinailing ni Annaline. Nagbago ka na talaga. Oo. Nagbago na nga ako. Bakit? Bakit kailangan mong magbago? Isang malaking question mark ang nasa taas ng ulo ni Annalyn nang marinig iyon. What did you say? Bakit ko kailangan magbago? Nagpapatawa ka talaga eh, no? May rason ako para magbago, Elton. Yes, I know. That is because of me. This is not because of you. Ilang taong tayong hindi nagkita, Elton. Hindi mo alam kung anong nangyari sa akin kaya wala kang karapatang sabihin na dahil lang sa iyo kaya bigla akong nagbago. Hindi na kinaya pa ni Annalie na kausapin si Elton. Kaya tuluyan na itong tumalikod. And please, don't you ever follow me. Tiningnan niya muna ito. Saglit bago nagsimulang umalis. Pagkadating sa kanto ay may dumating na taxi. Kaya pinara niya ito at sumakay siya kaagad. Nakita niya pa itong nakayoko at tiningnan muli ang sinakyan niya. Pagkalabas niya sa kanto ay doon na bumuhos ang ilang luhang natitira. Damn, I miss him so much. Oo, galit ako sa kanya. Sobrang galit pero, pero miss na miss ko pa din siya. Pero hindi ito tama. Siya ang dahilan kung bakit nawasak ang buhay ko. I hope our paths will never cross again, Elton. Pagkadating niya sa apartment ay dumiretso ito kaagad sa kwarto niya. Parang nawala ang lahat ng lasing niya sa katawan at napalitan ng paghihinagpis at galit dahil sa muling pagkikita nila. Inayos niya na yung sarili niya, hinubat ang damit at saka naligo. Hinayaan niyang nakabukas ang shower habang iniisip ang nangyari kanina. He scent, his voice, everything about him. I miss all of it. Tumulo ang isang butil ng luha sa mga mata niya. Ilang taon na ang nakalipas pero ganun pa din pala ang nararamdaman niya sa kanya. Mahal na mahal pa rin niya ito kahit na sobrang sakit ng mahalin ito. Kung ganun nga kalaki ang ginawa nito sa buhay niya, hindi pa din pala nagbago yung nararamdaman niya rito. Napaupo ito sa semento at saka humagulgol. Bakit ang unfair? Bakit sobrang unfair? Bakit kung saan nakita kita ulit, hindi na tayo pwede? Humahagulgol nitong tanong sa sarili. Ilang minutong nagmukmok sa loob ng CR si Annalyn at lumabas ng makaramdam na ng lamig. Nagbihis siya at nagpatuyo ng buhok kitang-kita sa salamin ng mungtu niyang mga mata sa kaiiyak. Nang matuyo na ang kanyang buhok ay humilata na ito kaagad. Hindi niya hinayaang maalala pa ang lalaki dahil ayaw na niyang umiyak pa. Iniisip na lang niya ang mangyayari bukas at kalaunan ay dumilim ang lahat. Kinabukasan ay nagmamadali itong pumasok sa paaralan dahil anong oras na siyang nagising. Ni hindi na din siya nakapag-almusal sa pagmamadali. Pumara ka agad ito ng tricycle papuntang Divasi Street University, kung saan siya nagtuturo. Shit! Bakit ba kasi hindi tumunog yung alarm clock ko? Reklamo niya sa sarili. Nagbayad ka agad ito kay Manong ng makababa. Pagpasok niya sa loob ay kakaunti na lang ang kumakalat na mga estudyante at mostly late lahat. Pagkadating niya sa faculty, ay nagsi-alisan ng kapwa niya teachers. Nagbatian at ngitian na lamang sila sa daan. Pagpasok niya ay nag-ayos ang kaibigan niyang guro na si Ma'am Herna. Nagtaka siya kung bakit nadatnan niya'ng aligaga silang lahat. Ah, anong meron, Ma'am? May faculty meeting daw tayo. Hindi mo ba nabalitaan? Tinignan niya ang phone niya at meron ngang text galing sa school. Ah, oo, ngayon ko lang nakita yung text. Para saan daw at bakit biglaan naman? Dumating yung mismong may-ari ng skwelahan. Eh, mas lalo siyang nagtaka sa sinabi nito. Bago pa lang siya dito kaya kakaunti pa lang ang alam niya tungkol sa skwelahan na pinasukan niya. Pero buong akala niya talaga hawak ng gobyerno ang paaralang iyon. Sino kaya ang may-ari? Nag-ayos na din siya at sumama kay Ma'am Herna na pumunta na sa meeting hall. Pagkadating nila sa loob ay halos lahat ng teachers ay nandoon na rin. Umupo sila sa pinakadulo ng hall. Pabilog ito at pinakasentro ay may isang upuan. Halos lahat ng teachers ay nagbubulungan. Tungkol sa may-ari kuno. Kaya na-curious naman si Annalyn kung sino ba talaga ang may-ari ng na napaaral lang iyon. Nailibot niya ang mga mata at dumapo ito kay Vincent na kausap ang co-teachers nila. Inalis na lamang niya sa kanyang paningin at bumaling kay Ma'am Herna na nag-aayos pa din ang muka. Um, Ma'am, ilang taon na ba yung may-ari? Maganda ba siya? Tanong niya dito. Natawa si Ma'am Herna na kinikilig na parabang may naisip na isang napakagandang imahe. Yes, ma'am. Magandang lalaki. Sagot nito habang nakahawak pa sa pisngi niya. Magandang lalaki? Anong ibig mong sabihin? Ma'am Annaline, ang ibig kong sabihin lalaki ang may-ari. Isang magandang lalaki. Ah, uh, talaga? Ilang taon na ba siya? Bata pa. 27 years old pa lang yun. Nagulat ito sa sinabi niya. Bakit ang bata naman ito, buong akala niya, nasa mid-forties na yung may-ari. Baka naman anak niya at ipinamanan niya na itong school doon. Ang pogi-pogi kaya ni Mr. Sarmiento. Para na namang nabingi si Annaline sa narinig niya mula sa ibang guru. Sarmiento? S Sarmiento? Hindi pa nga siya nakaka-move on sa narinig ng biglang bumukas ang pintuan na malapit sa unahan. Doon pumasok ang isang taong hindi niya inaasahang makikita na naman niya ulit. Bigla itong lumakan papunta sa gitna. Ang kaninang nakakabinging ingay, ngayon ay nakakabingin naman ang katahimikan. Ayaw niya nang pakiramdaman pa ito. Lalo na't lahat ng gurong naroon ay nakatingin sa kanya. Habang ang bagong dating naman ay nakatingin sa kanya para siyang binubuhusan ng malamig na tubig sa inuupuan niya. Hindi siya makagalaw at nanginginig siya. Hindi siya makahinga sa bawat tingin na ipinupukol ng lalaki sa kanya. Good morning po, Mr. Sarmiento! Good morning, Mr. Sarmiento! Maligayang bati sa kanya ng lahat. Ngunit kahit binati siya, hindi pa rin naalis ang tingin nito sa kanya na siyang sobrang ikinakaba niya. Nakita niyang napalingon din sa kanya si Ma'am Herna at ang iba pang mga guro. Aalis na sana siya sa kinatatayuan niya dahil naiilang na siya sa nangyayari. Ngunit bago pa siya makaalis ay inilibot na ni Elton ang mga mata niya at ngumiti sa lahat. Good morning teachers! Bati nito sa kanila. Nakita niya kung paanong mahinang tumili ang ibang mga batang teachers dahil sa narinig. Please sit down. Umupo naman agad silang lahat ngunit naiwan siyang nakatayo. Muntik na niyang maagaw ang atensyon ng lahat kung hindi lang siya hinila pa ni Ma'am Herna. Wala siyang ibang nagawa kundi ang yumuko at ipinapanalangin matapos na kaagad ang araw na ito dahil kailangan na niyang makaalis at makalayo. Higit isang oras ang itinagal bago matapos ang pagsalubong at pagbati sa may ng school. Tinatahak niya ngayon ang daan papunta ng grade 12 building na nasa third floor lang naman. Dahil sa kanila ang pasok niya. Ngunit kung mamalasin ka nga naman, hindi niya mahanap ang phone niya. Naiwan niya ito ulit sa table niya. Nagpatuloy na lang ito sa paglalakad at nakadating na ng matiwasay sa floor na yun. What are the advantages and disadvantages of sole proprietorship? Tanong nito sa mga estudyante niyang ABM students. Anyone? Paulit-ulit lang ang ginagawa niya sa buong araw. Nang maghapon na, ay nag-ayos na ito para umuwi, nang maalala niya ang cellphone niya. Uh, oo nga pala yung cellphone ko. Bakit ko ba nakalimutan yun? Sermon ito sa sarili. Hinanap niya ang cellphone sa lahat ng drawer at sa bag niya ngunit hindi niya ito mahanap. Hanap pa din siya ng hanap nang biglang pumasok si Ma'am Herna na nagtaka sa inasta niya. Hey, anong problema Ma'am Annalyn? Tanong nito. I can't find my phone. Kanina pa nawawala yun. Bakit ba kasi nawala sa isip ko na? Nawawala ko yun. Tulungan na lang kita para sabay na tayong umuwi. Napatingin siya sa sinabi nito. Nagsimula na din itong maghanap gaya ng ginagawa niya. Inabot na sila ng kalahating oras pero hindi pa rin talaga mahanap. Tiningnan din naman nila ang ibang lamesa ng mga co-teachers nila, ngunit talagang wala. Ano ba yan? Nasaan na ba kasi yun? Magagabi na eh. San ba ako pumunta? Isang lugar ang pumasok sa isip niya. Ang meeting hall. Oh, saan ka pupunta? Tanong ni Ma'am Herna. Ah, papunta ako ng meeting hall. Doon ko yata naiwan yung cellphone ko. Sige na, sasamahan na kita. Akmang lalabas na sila ng office nang biglang pumasok ang isang taong pilit niyang iniiwasan. Naistatwa siya sa kinatatayuan niya. Ganun din si Ma'am Herna na nakahawak sa kamay niya. Ah, Mr. Sarmiento, nandito po pala kayo, tanong ni Ma'am Herna. I'm here para ibigay ito sa kasama mo. I think she dropped it. Doon niya nakita ang phone niya na hawak-hawak ni Elton. Shit! Sa dami ng tao, bakit siya pa ang naging wallpaper ko? Dali-daling kinuha ni Annalie ng phone niya. Kahit nanginginig ay itinago niya ito kaagad sa likuran niya na para bang aagawin ito sa kanyang muli. You may now leave. Thank you para dito. Laking pasasalabat niya na kahit nanginginig siya ay hindi siya nautal nang sabihin niya yon. Nakita niyang napangisi ito at nagulat naman si Ma'am Herna sa ginawa niya. Kinurot pa siya nito upang patigilin. You're still the same, Annalyn. Bakas sa pagkagulat ni Annalyn sa sinabi ni Elton. Ah, magkakilala po kayo? Tanong ni Ma'am Herna. Ramdam din ni Annalyn ang kaba sa isasagot ni Elton sa kaibigan niya. Ah, uh, don't mind him, Ma'am Herna. Let's go. Gabi na kasi. Kinuha na din niya ang gamit niya, ngunit si Ma'am Herna ay nakatayo pa din sa harap ni Elton. Kinuha na niya ang gamit nito at kinalatkan ito palabas. Bago pa sila makalabas ng pintuan ay narinig pa niyang sinabi nito na siyang mas lalong nagpakaba sa kanya. By the way, I like your lock screen wallpaper. You didn't change it at all. Bye. Kinuha niya ang phone niya na nasa bulsa at inopen ito. Tiningnan niya ang lock screen na nakalagay doon. Alam niyang pamilyar siya sa picture na yon. Dahil si Elton mismo ang kumuha ng detrato niyang ito. Pinindot niya ang private safe ng phone niya at doon niya tinignan lahat ng mga alaala nila noon. Ngayon niya lang na-realize na, na ang dami pala nilang pinagdaanan noon. Akala niya tatagal sila sa sobrang dami noon. Hindi pala. Akala lang pala ang lahat. Inalis niya sa isip na niya si Elton at ginawa na lang ang lesson plan niya para muling libangin ang sarili. Buong gabi niyang iginugulang pagawa ng lesson plan ang oras niya at huli na ng mamalaya niyang mag-aalas JIS na din pala. Ni hindi na siya nakapaghapunan. Tumayo siya at bumaba sa kusina. Nagulat siya nang may isang kumpul na bulaklak ang nakatungtong na sa ibabaw ng lamesa. Hinayaan niya na muna ito at kumuha siya ng juice sa ref at kinuha ang mga sangkap na gagamitin niya para sa sandwich na gagawin. Dalawang sandwich lang ang ginawa niya at kinain niya ito kaagad. Paalis na sana siya at pabalik na sa kwarto ng maagaw ulit ng pansin niya ang bulaklak na nasa mesa. Nilapitan niya ito at dahil sa labis na pagtataka. Tiningnan niya ang bulaklak kung sakaling may naiwang sulat at may nakita nga siya. Kinuha niya ito at binuksan iyon. Dear Anna, I'm so sorry. Please forgive me. Mag-usap naman tayo bukas ng hapon pagkatapos ng klase mo. Love, Elton. Nang gagalaiti sa galit si Anna Lynn sa kanyang nabasa. Love? <laughs> love? Anong love? Pagkatapos ng lahat ng ginawa niya? Love? Walang iya siya. Itinapon niya sa basurahan ang bulaklak na yon. Sobrang nanghihinayan pa siya dahil tulips naman ang mga iyon at paboritong bulaklak niya yon. Pero dahil sa labis na galit niya kay Elton, nadamay pa ang mga ito. Umakyat siya pabalik sa kwarto niya at padabog na isinarado ang pinto kapal ng mukha niya. Sa halos tatlong taong hindi siya nagparamdam ngayon. Ngayon lang siya nagkalakas ng loob kung kailan hindi ko na siya kailangan. Walang hiya ka talaga. Galit na saan niya. Kinuha niya ang phone niya at tinignan ang schedule niya para bukas. Laking pasasalamat niya at full ang schedule niya. Ang kailangan niya nalang gawin ay huwag magpakita sa kanya bukas at maagang umuwi. Gagawin niya ang lahat para maiwasan lang ang dating kasintahan. Yes, Anna, you can do it. Avoid him as long as you can. Pumikit siya at ipinakalma ang sarili. Hindi dapat ako magpapaapekto sa ginawa ng lalaking yon. Hindi ko dapat siya pinagtutuunan ng pansin. Marami siyang ginawa sa akin na kahit kailan hindi ko makakalimutan. Mga bagay na sumira sa buhay ko. Hinayaan niyang namunin siya ng antok at nagising na lamang siya nang tumunog ang orasan niya. Bumangon siya at pinatay ito. Alasing ko pa lang ng umaga. Inayos niya muna ang sarili niya bago mababa. Pagdating niya sa kusina ay nagsasaing na si Lily. Good morning, Anna! Bati nito sa kanya nang makita siya nito habang kumikembot at sumasabay pa sa ritmo ng musika. Natawa si Anna Lynn sa inasta ng kaibigan. Good morning Dan, Lily. Ang ganda yata ng umaga natin. Pumunta ka agad siya sa ref at kumuha ng tubig na maiinom. Natanggap mo ba yung bulaklak na binigay ng pinakamamahal mong si Elton? Muntik na niyang maibuga ang tubig na iniinom niya. Pinunasan niya naman ang kaunting natapon sa damit niya. Halakhak lang ang ginawa ni Lily nang bigyan siya ng isang masakit na tingin ni Annalyn. Oh, e eh nasa na ba ngayon yung mga bulaklak na yun? Nagkaayos na pala kayo? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Imbis na sagutin niya ito, ay kumuha siya ng tasa at nagtimpla ng kape. Sinundan siya nito papuntang sala at umupo sa tabi niya. Hey, Anna Lynn, I'm asking you, hello? Where is the flowers? Nakita mo ba yon? Wait, hindi mo alam? Gosh, Baka na na ni Ate Wilma. Akmang tatayo na si lili nang sagutin niya ang tanong nito na siyang nagpatigil sa akmang gagawin ng kaibigan. What? I throw it, Lily. Dere siya ang sagot nito at ininom ang kapeng tinimpla. Kitang-kita niya kung paano lumaki ang bilugwang mga mata ng kaibigan sa narinig mula sa kanya. Oh, Oh, sayang naman. You're unbelievable, Annaline. Why did you do that? Alam mo bang tulips yon? Tulips, Ana? Tulips? Napailing siya sa sinabi nito. Napapairap na lang siya sa kaoeya ng kaibigan pagdating sa bulaklak. Siyempre, alam niyang tulips iyon pero hindi pa din maalis na nanggaling sa lalaking kinamumuhian niya ang tulips na iyon. E di sana ibinigay mo na lang sa akin. Ano ka ba? Umalis ito at pumunta sa labas. Hahanapin siguro ang mga bulaklak na tinapon niya. Tinapos niya ang pagkakapin at inilagay sa sink ang tasa. Bumalik sa taas. Nag-ayos ng sarili para pumasok. Alas sa na nang siya ay matapos. Kinuha na yung mga gamit niya at tumanda na sa pag-alis. Pagkababa niya sa hagdan ay eh, nagtataka siya sa ingay na nanggagaling sa sala. Gano'n na lamang ang gulat niya nang makita si Lily na tumatawang kausap ang isang taong hindi na naman niya inaasahan pagkababa niya. Natigil lamang siya nang tumingin sa kanya, si Elton. Tumayo si Lily at pumunta sa hinaroroonan niya. Good luck, babe! Tumatawang bulong nito at umakyat na sa taas. Para naman siyang naniga sa kinatatayuan niya, nang magdapo ang mga mata nila. Paano niya nalaman ang tinitirahan ko? Aalis na sana siya nang bigla nalang itong tumayo at hinawakan siya sa braso. Nasaktan siya sa ginawa niya. Napansin niya sigurong nasasaktan si Annalyn, kaya unti-unti niya itong binitawan. I'm sorry. What are you doing here, Elton? Gusto lang kitang makausap, Annalyn. Please. Please. I just want to clarify things out. Natawa si Annalyn sa sinabi nito. Clarify things? For what, Elton? Tsaka, nagpapatawa ka ba? Para saan pa? Ilang taon nang nakalipas, Elton? It's been two years. Or maybe three years na. Sobrang tagal na nun. Bakit ngayon pa? Bakit ka ba bumabalik? Ano ba kailangan mo? Hindi niya maiwasang hindi siya pagtaasan ng boses. Gigil na gigil ito. Adeline, akmang hahawakan ito ang kamay niya ngunit lumayo siya dito. Kitang kita niya kung paano nanlumo si Elton sa ginawa niya. Mas malala pa dyan ang dinanas ko nung iniwan mo ko. Hindi lang panlulumo ang naramdaman ko nun, Elton. Sambit niya sa isip niya. Hayaan mo na ako. Umalis ka na dito. Lalong-lalo -lalo na sa school. Nakalimutan ko, pasensya na. Ikaw pala ang may-ari nun. Sige, ako na lang ang aalis. Bukas na bukas, hindi mo na ako makikita pa. Tumalikod siya at iniwan itong nakatayo sa harap ng pintuan ng apartment nila. Pumara naman siya kaagad ng tricycle at nagpahatid sa school. Buong araw niyang ginugulang oras niya sa mga estudyante. Nagtatago siya dito. Laking pasasalamat niya at nakipagkasundo naman sa kanyang tadhana. Mag-aalas sa isna nang lumabas siya sa faculty room. Silip dito, silip doon ang ginagawa niya. Siguro wala naman siya dito kasi maghagabi na. Hindi ko rin siya nakita buong araw. Siguro natauhan na siya sa lahat ng sinabi ko sa kanya. Mabuti naman. Pangungumbinsi nito sa sarili. Pagkalabas niya ng school ay nag-abang kaagad siya ng masasakyan. Kinuha niya na muna ang cellphone niya sa bag at binuksan iyon upang i-message sana si Lily. Kaso, hindi ito naka-open. Kung mamalasin ka nga naman na lobat pa, maktol niya. Ilang minuto pang nakalipas nang may isang sasakyan ang huminto sa harap niya. Bumaba doon mula si Elton. At kinaladkad siya papasok sa sasakyan nito. Dahil nga sa malaki ito sa kanya at mas malakas, ay nagawa siya nitong buhatin at ipasok sa loob. Sigaw siya ng sigaw at pinaghahampas rin upang bitawan siya nito ngunit hindi talaga tumatalab. Nang pumasok si Elton sa driver's seat ay sinampal niya ito at pinagtatadyakan. Dumadaing ito sa sakit na ibinibigay niya. Ngunit nagulat na lang siya nang biglang tinakpan ang bibig niya ng isang puting panyo at tuluyan siyang nawala ng malay. Nagising na lamang siya sa loob ng kotse. Dali-dali niyang hinanap kung saan siya at doon niya lang napagtanto kung nasaan sila ngayon. Sa isang parke. Lumabas siya sa sasakyan at tumabi siya rito. Baka nga. Baka nga oras na para mag-usap sila. Napatingin ito sa kanya nang lumabas siya. Naupo siya sa isang bakanting swing na nasa tabi ni Elton. Ramdam niya ang bawat titig nito sa kanya ngunit hindi niya ito tinitingnan. Kung may gusto ka pang sabihin, sabihin mo na. Ngayon niya lang dinapansin na magdadapit hapon na din pala. Ilang oras umepekto sa kanya ang gamot na ginamit ni Elton para mawalan siya ng malay. Masakit ba ang ulo mo? I'm very sorry. I am just really desperate na makausap ka. Adeline, alam ko ang buong pagyayari simula ng pinakauna. Hindi ko sinasadyang masaktan ka ng ganun. Hindi ko sinasadyang mawasa ka ng ganun. Hindi ko gustong mangyari yung dati. Taimtim lang itong nakikinig. Noong gabing yun, papunta na ako sa tagpuan nating dalawa. Nagmamadali ako kasi syempre, ayokong naghihintay ka. Pero tumawag sa akin si mom. Pilit akong pinapapunta sa parking yon sa isang di malaman na dahilan. Hanggang sasabihin niya sa akin na andun ka daw at magkasama kayo. Nung una ay nagtaka ako bakit doon. Hanggang sa may sinensya sa akin isang litrato. Damit, buhok, parang ikaw. Kaya instead na sa dalampasigan ako pumunta doon. Doon ako dumiretsyo. Ilang beses kitang kinontak ngunit hindi kumagawa. ko magawa. Pagkadating ko doon wala akong nadat na ni isa. Kinontak ulit kita pero out of coverage area ka na. Kinabahan agad ako. Aalis na sana ulit ako nang makita ka na nakaupo sa swing na nakatalikod sa akin. Napangiti ako at nilapitan kita. Niyakap kita sa likod. Inamoy kita ngunit nagtaka ako kung bakit hindi ang nakasanayang kung amoy ang naaamoy ko sa iyo. Huli ko na nang mapagtanto na yung babaeng niyakap ko, hindi pala ikaw. Labi siyang nasaktan sa ikinuwento nito ngunit nanatili pa din siyang tahim. Si Shana. Mugtuang mga mata. Binitawan ko siya at gulat na tiningnan. Pilit ko siyang tinatanong kung anong ginagawa niya doon ngunit umiiyak lang siya ng tahimik. Ikinuwento niya sa akin ng lahat. Buntis daw siya at ako daw ang ama. Nagulat ako syempre. How come? But I'm not the father of the child dahil wala namang nangyari sa amin. Galit na galit ako sa kanya dahil pilit niyang pinapaako sa akin ng responsibilidad na hindi naman talaga sa akin. Nakatanggap ako ng tawag galing kay ma'am. Nalaman kong pinsan ko ang may kasalanan. Pinsan kong pinaghahanap ng pulis dahil sa kasong staffa. Pero bakit ako? Bakit ako nadamay sa sitwasyon? Nadamay pala ako dahil gusto ng mga magulang ni Shana na ako ang tumayong ama ng anak niya. Dahil kung hindi, mo kami. Lulong pala sa malaking utang ang kumpanya namin pero hindi ko alam. Alam mo bang nung panahon na yon, nasa hospital si dad at tanging yung kumpanya lang na meron kami ang meron kami. Ilang oras din akong nag-isip nun. Umiyak ako habang iniisip na masasaktan ka sa magiging desisyon ko. Ngunit desperado ako. Hawak ako sa leeg at hindi ako makahinga. Sinabi ko kay mama ang desisyon ko. Nagtaka ako kung bakit alam niya na pabalikan na sa apartment kaya doon na pinlano ang lahat. Sinadya naming magpakita sa'yo. Yung lahat ng narinig mo, gawa, gawa lang para ipalabas na. Nanloko ako. Kung alam mo lang kung gaano ako durog na durog nung makita kang nanlulubo. Ana, gusto kitang yakapin nun. Gusto kitang halikan. Gusto kitang patahanin at sabihin hindi totoo ang lahat ngunit natatakot ako. Natatakot ako sa posibleng gawin ng pamilya ni na sa pamilya ko. Oo, duwag ako. Naduwag ako. Alam ko yun. Umiiyak si Annalyn sa mga ikinukwento nito sa kanya. Labi siyang nasasaktan ngayon dahil parang bumalik ang lahat ng nangyari noong gabing iyon. Nakita kita kung paano umalis at umiyak. Nakita kita kung paano ka mawasak. Pagkatapos ng gabing yun, diretso ang lipad namin sa States. Pinagplanuhan ng kasal at inasikaso ang problema sa kumpanya. Mag-iisang linggo na ako doon nang malaman ko ang napakasakit na balita. We've lost our baby. Doon na humagulgol si Annalyn. All this time, alam niya. Alam niyang may anak sila. Tumayo si Elton at niyakap siya. Anna, I'm sorry. Kasalanan ko. Pinabayaan kita dahil naging, naging selfish ako. Galit na galit ako kay mama dahil hindi niya yun binalita sa akin. Lumipad ako papuntang Pilipinas, hinanap kita. At doon ko nakita, pinagbago mo. Para kang lantang gulay na nakatayo pero patay. Simula noon hanggang sa naging maayos ka, sinubaybayan kita mula sa malayo. Natatakot akong magpakita sa iyo dahil hanggang ngayon hinahabol ako ng nakaraan. Sinisisi ko ang sarili ko dahil sa lahat ng nangyari sa iyo. Napakawala akong kwenta. Kaya nandito ako ngayon. Oo, kinakapalan ko ang mukha ko Annalyn, dahil mahal kita. Mahal na mahal pa rin kita at kahit kailan hindi 'yun nagbago. Ka kamusta ang daddy mo. He already passed away. Bago siya namatay, nagpasalamat siya sa lahat ng isinakripisyo ko para sa pamilya namin. Sinabihan niya akong balikan ka kahit sobrang galit ka sa akin. Kailangan kong balikan ka at kausapin ka. Siya na rin ang nag-cancel ng kasalsana namin ni Shana. Iniwan niya akong nawala ng isang mabigat na problema. Mas lalo siyang napahagulgol sa sinabi nito. Sobrang sakit. Sobrang sakit kung paanong naging unfair sa kanilang tadhana. Buong akala niya, niloko siya nito. Buong akala niya, si Elton na yung may mali, na siya ang durog na durog. Nakita niya kung paano nahulog ang isang butil ng luha sa mata ng lalaki at naging sunod-sunod iyon. Nataranta siya at pinunasan ng mga luhang iyon. Analine, I'm so sorry. Sana maniwala ka. Hindi ko sinasadya, hindi ko intensyong gawin yun sa'yo. Huli na nang malaman ko ang lahat. Kung maaga ko sanang malaman, uunahin kita. Patawarin mo ko, pakiusap. Lumuhod ito sa harap niya habang niyayakap ang binti niya. Lumuhod din siya upang pantayan ito. Pinunasan niya ang pisngi nito. Ngayon niya lang siya ulit nahawakan ng ganito kalapit at titigan ng ganito kalapit. Pinatahan niya ito at niyakap. Patawarin mo ko kung, kung sinisi kita sa lahat. Patawad, patawad kung hindi kita pinakinggan. Patawarin mo ko, Elton. Patawad kung wala ako noong mga panahon na kailangan mo rin ako. Mas lalo itong humagulgol sa balikat niya habang paulit-ulit ding humihingi siya ng paumanhin. Higit pa sa tatlong taon silang pinaghiwalay ng tadhana. Sobrang sakit ng nakaraan nilang dalawa. Napaka-unfair. Ngunit, tingnan man kung nasan sila ngayon. Heto at yakap ang isa't isa. Nakasandal sa bawat isa. Muling pinagtagpo at pinagsama. Masakit ang nakaraan nila. Masalimuot na kahit siya hindi niya kayang magpatawad at intindihin ang buong pangyayari. Hindi niya rin maintindihan. Naramdaman niya ang halik ni Elton sa buhok niya habang nakatanaw sila sa malawak na karagatan. Pagkatapos ng gabing iyon, ang gabing naglabas ng lahat ng hinanakit nila sa isa't isa at sekreto, ay inayos nila ang lahat. Nagsimula sila ulit sa pinakatuktok. Nanligaw ito ulit sa kanya at naging silang muli. Buong school na din ang nakakaalam sa relasyon nila. Masaya na sila ngayon sa isa't isa at nangakong kahit kailan ay sasandala nila ang bawat isa. Magkasama sa sayaman o sa problema. Kung hindi ka marunong magpatawad, ay hindi mo kailanman mararamdaman ang ginhawa ng pakiramdam na ito na magpatawad. Payapa, wala kang dinadalang hinanakit. Masaya si Annalyn ngayon. Humarap siya kay Elton at ipinulupot ang braso niya sa leeg nito. Ngumiti ito sa ginawa niya kaya napangiti din siya. Tiningnan niya ito ng taimtim. This man is the love of my life. Ang taong nagbibigay sa akin ng lakas at saya ngayon. I love you, Mr. Sarmiento. I love you so much. Through life and death. Mrs. Sarmiento. Ngumiti siya bago niya pinaglapat ang mga lapi nila. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko Baliw sa'yo, oh oh Kaya lagi nang-aabang Para ika'y masuliyo pa